kasi di ba, yung over the weekend, nag-express kayo ng disappointment yung sa naging content, lalo na sa VAT bill. Yung ngayon, paano nyo, anong tingin nyo dito? Solid ba ito? No. First, I did not participate anymore. Kasi nga, I was disheartened na in spite of so many lines of exemptions, na talagang ito yung leakage yung erosion, simulan. Sinabi ko rin na out of yung pag pinagsama-sama mo yung exemptions ng mga karatig bansa natin sa ASEAN, mas higit pa rin yung sa atin kasi 143 lines of exemptions. Yung ASEAN, ang sumunod sa atin Indonesia, 37 lang. So maski nasa 12% tayo na pinakamataas, tatalunin pa rin tayo ng koleksyon ng countries like Indonesia, Thailand. For example, Thailand, 7% lang sila eh. Pero ang lines of exemption nila, nasa mga 20 lang or 25. No? Malaysia, ilan lang yun? 14 lines of exemptions. Napakababa ng kanilang VAT rate. Pero tayo, napakataas, pinakamataas. And yet, yung na-erode dito ng naparami exemptions. Bakit marami exemptions? Kasi every time magpapasa tayo ng special laws, no, or any special law, lagi merong provision doon na nag-exempt sa mga paboritong, sabihin natin, advocacies ng mga mambabatas. So dumami ng dumami, lumobo ng lumobo, umabot na tayo ng 143. So hindi tayo makakababa ng 10%. Ang purpose ko for reducing the number of exemptions, the lines of exemptions, to something like 65 from 143. Para naman maibaba naman, mabigyan ng break yung ordinary taxpayer na tayo, no, from 12 to 10. No? Pero 100 plus pa rin, sir, di ba? 143 eh. Kukunti lang yung nabawas kasi nga kanya-kanyang rejection ng pagbabawas. Ang pinakamalaki kasing dapat na nakuha kung natanggal yung exception, yun sa zero rating. No? Hindi naman natin talaga tinatanggal yung zero rating. Ang inalis lang, ang nililimit lang natin doon sa direct exporters. Pero gusto nila kasama pa rin pati mga suppliers. Yung eco zones, for example, nasa mga 22 billion yon. Kung nawala yung kanilang VAT exemptions, hindi rin naman, maski yung co-ops nasa mga 5.4 billion, hindi rin naman natin talagang tinatanggal yung kanilang VAT exemptions, pero binigyan natin ng threshold. Pagka yung gross receipts sa isang taon ng isang cooperative, hindi lumampas ng 3 milyon, hindi naman mawawala yung exemption, exempted pa rin. Pero kung billion na yung kanilang gross receipts, di ba marapat lamang na they should give back, hindi na sila makapag-avail ng exemption. Yun ang mga piglalaban ko. Since na-reject mo yung proposal to lower the VAT, will you vote in favor of the trend? I'm not even participating in the voting. You know. It's as good as... You will just be here and abstain? No, hindi na lang ako boboto kasi ako, unang-una, yung mga amendments ko, we did it in coordination with DOF and the STSRO, yung main office na in charge sa taxation dito sa Senate. So, paano siya? Hindi naman ito yung arbitrary sa akin na ito every step of the way, kino-coordinate namin sa because after all, the data, all the information, all the documents that we need or we needed when we were studying the train, sa kanila rin manggagaling eh. So, at the very least, meron silang imprimatur except yung sa reduction sa 10% na gusto ko ilaban. Kasi nga, ang magigay natin na tax, pagka yung version ko sana, kung natanggap yung mga amendments ko, ang incremental revenue na ma-generate, 117.1 billion pesos. More than what the Senate version, as sponsored by Senator Angara. Tinanong ko siya, ilan ba yung sa version mo? 48 billion. So, imagine 117.1 billion sana yung incremental revenue kung naibawas ko lahat yung I think 78 lahat na mga exemptions. So hindi siya, kasi ang pinaproject pro-poor version to. Yun nga yung pro-poor eh. Kasi nga, ang tagal nang nakikinabang noong mga, alam ba, sa senior citizens, ano? Pinapaalis natin yung exemption nila. Sino ba yung kumakain sa mga restaurants? Di ba yung mga may pera na senior citizens? Pero yung sa gamot, kasi yung mga may pension na umaasa lang sa pension, halimbawa sa maintenance medicine, hindi naman maalis yun eh. Ando pa rin yung kanilang exemption, ando pa rin yung 20% discount. Halimbawa yung sa power sector, nung pinasama namin yung renewable energy,
ang daming mga incentives yan, kasama na yung VAT exemption. Kailan pa namin pinasayan? Yung zero rating, 2,000 pa. Ang tagal na nilang nag-enjoy ng perks. At saka hindi ko rin naman nire-recommend na alisin yung mga perks Ando pa rin yung mga tax incentive, income tax, wala silang binabayaran, at saka yung mga ibang tax holidays. Pero at least pang yung VAT, gusto ko sanang maalis yung exemption na kasi pinakinabangan na nila yan for the longest time. Ayaw rin nila dahil siyempre may kanya-kanya kaming, let us call it advocacy. I don't want to refer to it or to this advocacies as personal interest. Pero housing, for example, makaka-generate sana tayo ng mga mahigit 3 billion. So, ano ba sir, parang disappointing version to for you? Sa akin, let down kasi pinag-aralan namin mabuti. Pero nung makita ko nga na walang patutunguhan, kasi sa unang major amendment pa lang na introduce ko, nakita ko dumami yung tao rito. At makikita ko na talagang yung block na dito sa Senate, talagang scratch my back, I'll scratch your back So there's no point of continuing on doon sa mga iba ko pang amendments. Kaya hindi na ako umabot doon sa pag-propose na i-reduce yung VAT from 12 to 10. Pero doon sana ako patungo. Ang key kasi rito, mas marami pa tayo mag-generate kesa daw sa Senate version. Sana kung nagbawas tayo ng amendments. At pag nagbawas tayo ng amendments, 65 maiwanan, higit pa rin napakarami o mas marami kaysa sa sumunod sa atin na mas marami na Indonesia. Indonesia, 37 lines. Yung Vietnam, 35. Yung Thailand, 25. Yung Brunei nga, 0. Pero never mind Brunei kasi lahat naman ng tao doon, empleyado ng gobyerno, pinasusweldo ng sultan. Pero yung Malaysia, 14 lang yung kanilang exemptions. Tayo, look at us, 143. Wala tayong tigil ng kapapasan ng special laws na may mga exemptions na nakapaloob. So lumobo na lumobo. So doon tayo, hindi na tayo makakaalis sa 12%. Tayo yung general public na nagbabayad ng 12. Imagine kung ang binayaran mo 10,000 pesos. Yung difference ng 12 and 10%, nasa mga 2,000 na rin yun Di ba? So, hindi yung 2,000, 200. Malaking bagay na rin yun. So, another topic, sir, sorry, sa Reuters na video, may kumalat po na CCTV showing police daw na killing suspects na mukhang hindi naman naman. Do you think this is something that the Senate should look into? Well, we've been investigating yung so-called EJK, na meron namang resulta kasi, look, yung kay Carl Arnaiz, di ba, dinismiss na ng IAS. And I think, pag natapos yung preliminary investigation, yung criminal aspect, I'm sure mayroong probable cause and mapapanagot yung mga pulis. So kung may mga insidente ganito and meron man basihan, merong resolution, then the committee which I chair is more than willing to conduct the appropriate investigation. Hindi ma-reopen kung iba tong yung sa ibang issue. Thank you, sir. Yeah, thank you. Sir, paano yung nakaupo pa lang dito tapos you will not participate? Hindi, mag-aaral naman ako ng budget. Akit na lang ako. Akit ka muna. So after ng attendance? Ito, panibago na naman to. Ito, panibagong sir, may frustration na naman amendments to. ka na naman dyan. 86 billion yung yung naka-float. Mostly public works. And yung nakita naming pool na mahigit 86 billion, it's not without justification. And at the very least, meron itong acknowledgement or imprimatur ng DPWH. Sila mismo, in-acknowledge nila na hindi nila kailangan. Pero pero nandun pa rin, sir. Naata-atado. And I will ask the chairperson kung saan dinala yung iba. Kasi yung iba na-identify namin Pero yung iba, tatanungin ko, saan mo dinala? Kasi ang laki-laki nun Magiging ka-sin-sin ka rin ba, sir, ni Senator Recto pagdating naman sa budget na? Kasi nag-aaral din kasi si Senator Recto Okay, so posibleng hindi ito matapos yung budget by Thursday? Well, may mga tinanggap na siya ng mga sinabit namin. Pero may mga gusto ko liwanagin pa rin. Dahil may mga halaga pa rin naka-float like 4.5 plus another 23. Yun ang hindi ko alam kung saan dadalhin. Kasi naka-ano pa rin yun Pero yung iba, kung saan-saan dinala, na gusto ko rin malaman kung saan. Kasi ako yung nag-create ng pool May usapan kami sa caucus. Okay,
we will first identify the pool from where the senator or the legislators will draw yung kanilang mga realignments kung sa mga agencies na tingin nila dapat dagdagan, pero maliwanag na inacknowledge naman ng DPWH na hindi nila kailangan yung tinanggal ko. Malinaw yon. Pinadisaggregate namin yung ROW do sa civil works kasi malinaw naman, maski sa general provision, hanggang hindi settled yung ROW, meaning hindi mo identified yung claimant or claimants, hindi ka pwede mag-start ng civil works. Di ba, ng project. So nangyayari, unused, taon-taon, ang laki ng unused. So ngayon, pinadisaggregate namin sa kanila at pumayag sila na, sige, hindi nga namin kailangan yung halaga na yan kasi pang civil works yan, hindi pa namin nasa-settle yung ROW. Pero doon sa mga sinabit naman nilang claimants, makapal yun may nakita naman kami na yung mga claimants either unknown or John Doe. Ang tanong ko nga, may mga corresponding amounts doon. Merong 11 million, merong hundreds of thousands. Ang tanong nga doon, paano babayaran ng gobyerno si John Doe? Paano babayaran ng gobyerno si unknown? Di ba? So yun, liliwanagin ko rin yun. Kasi yun, galing na sa DPWH yun. Magulo. Alam mo yung... May picture na naman. Meron. Hindi naman, mga ano lang, parang visual aid lang. Mga roads leading to nowhere. Okay, thank you. Oh, kanino to?